Kiko Barsaga versus Forbes Park. So Dad, parating pinag-iinitan ni Congressman Kiko Barsaga itong Forbes Park. Pero sinasabi niya na lahat daw ng corruption at mga yaman na ninakaw sa Pilipinas ay nakaimbak daw sa Forbes Park ng mga corrupt na tao na mga pumasok at bumili sa Forbes Park at naninirahan doon. In fact nga, kung tignan natin ang history ng Forbes Park, may mga ibang sikat na personalidad din na nagreklamo tungkol sa Forbes Park. Tulad ni ating pambansang kamao, Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao dati kasi nakabili daw siya sa Forbes Park. Tapos sinabi niya na parang hindi daw maganda yung trato ng mga tao sa kanya dun sa Forbes Park. Kumbaga kung reading in between the lines, parang nababastos siya o binabastos siya ng mga tao sa Forbes Park. At syempre nagbabasa tayo ng mga comments online at mukhang medyo confirmed na parang mababa daw yung tingin ng mga tao na taga Forbes Park kay Manny Pacquiao. Kaya eventually, parang gusto niya ibenta yung bahay niya. Kaya naging public yun na pinopost niya, na binibenta niya kasi ayaw na niya dun sa village na yun. Yun nga lang sa high-end community, syempre pag sinabing Forbes Park, yun yung mga most desired villages. But yet, yung ating pambansang kamao wants to get out of Forbes Park despite the fact na binili niya, pinaghirapan niya yung perang yun para makapasok siya doon. Ngayon naman, sinasabi naman titong Kiko Barsaga, kasi lahat ng mga tao doon, or maraming mga tao doon, na nakabili doon at nakapasok doon, mga galing sa mga corrupt na yaman, nakaw na yaman, o illegal na yaman, not necessarily politics, but siguro sila yung mga ghost contractor, or yung mga sindikato, o mga masasamang tao, kaya siguro iba yung klaseng tao na nandun. Anyway, Dad, sa history ng Pilipinas, na-witness mo ang pagbubukas ng Forbes Park. Nung nagbukas ba ito, ano ba yung klase ng mga tao na nandun at paano naging ginto na ang mga tao na sinasabi ni Kiko Barsaga at parang ini-intimate ng ating mga kababayan na bakit nag-evolve na naging ginto na yung mga klase ng demographics ng mga taong taga Forbes Park? Well, kasi yung Forbes Park na yan, in fairness, no, dinevelop yan ng mga Ayalas, no. So nung panahon, mga dekada 50, 60s yata nila sinimulan niya kung di ako nagkakamali, no. So nung panahon, ang mga lupa diyan medyo mura-mura pa kasi that time yung Makati hindi pa naman katulad ngayon na progresibo na. Hindi ko maalala pero sigurado mas mababa pa sa 100 pesos ang per square meter noon, no. Ngayon kung titingnan mo per square meter diyan, hindi na bababa ng 500,000 pesos sa sinasabi nga nila, no. Nung panahon na noong 1960 ang mga lupa niya pwede pang hulugan, no? So maraming mga nakabili diyan. Karamihan sa kanila mga Espanyol, mga may lahing Espanyol at mga Chinese na mga negosyante, no? Kasi nung panahon sa Pilipinas naman, karamihan ng negosyante since 1980s, since 1800s, ang mga unang mga talagang mga naghahanap buhay, nagnenegosyo dito, mga Espanyol, saka mga Chinese, no? At tapos dumating yung mga Amerikano, kaya sila yung mga tatlong lahi na madalas very active sa pagganyan mga class A na tirahan, no? Luxury. Yan yung unang-unang mga ginawang subdivision o private subdivision ng mga Ayalas, no? Bago pa yung Dasmariñas, bago yung ibang San Lorenzo, Bel Air, no? Na mga villages sa Makati na ngayon talagang mamahal na rin ang mga lupa't bahay doon, no? So yan nagsimula yan sa mga tumira diyan, mga negosyante, mga naghahanap buhay, mga Espanyol at Chinese karamihan, no? So doon nagsimula yon. Then along the way, habang tumatakbo ilang dekada, unti-unti nang napapasukan ng mga politiko, no? Namili diyan yung mga ating mga dating pangulo, may mga pabahay din diyan, maraming mga senador na may mga bahay at lupa rin diyan, no? Tsaka mga former cabinet secretaries. Mga former cabinet secretaries, no? So nahaluan na kasi parang naging prestigious na to, no? Isang parang pag nakatira ka kasi ng Forbes Park, yan ang pinaka-peak, yan ang pinaka-prime, no? Sa buong Pilipinas, pag sinabi mo nakatira ka sa Forbes Park, ikaw isa sa pinakamayaman na ng mga Pilipino na nasa ating bayan, no? Buong Pilipinas. Sa buong Pilipinas, no? Kasi may mga ibang subdivision na villages din na mamahalin ng mga lupa pero Forbes Park ang number 1 sa lahat, no? So it's like para ka merong medal, no? Na pag sinabi mo taga Forbes Park ka, meron ka medalya na gold medal, no? Na hindi mo na kinakailangan magsabi pa na mayaman ka. Alam na ng tao na mayaman ka dahil ang mga bahay diyan sa ngayon sa kasalukuyan, no? Hindi bababa ng mga 500 million to 1 billion to 1.5 billion to 2 billion, no? So ganun kalaki yan, no? Ganun kahalaki yung halaga. Kaya pag sinabi mong nasa loob ka ng Forbes Park, isa ka na sa pinakamayaman na angkan o tao sa ating bayan. Kaya it's like para ka rin bumili ng Rolls Royce, no? Hindi lang pangkaraniwang kotse yan. Merong dalang prestigyoso na sinasabi nila, may tatak, ginto yan, no? So, yun ang kalaunan, after several decades, nakita natin from 70s, 80s, 90s, 2000 hanggang ngayon,
karamihan ng mga nakatira diyan ngayon, mga government official na. Oo. Kung hindi mga dating politiko, mga nakaupo sa gobyerno, at mga dating cabinet secretary na nakaupo dyan o cabinet secretary. Oo. So, ang tanong doon, kasi nga kung ganun kamahal yung bahay, magkano ba yung sweldo nila, no? Oo nga. At maitutugma ba yun doon sa halaga ng bahay na kanilang tinitirhan? Yun nga eh. Saan nanggaling yung yaman? Yun ang Oo. sinasabi nga natin na napagsasamantalahan tuloy yung ating kabangbayan kasi nga parang napapabayaan ng ating sambayanan yung tinatawag nating lifestyle check, no? So kasi kung ang dati nung panahon, pag sinabi mo naglilingkod ka sa pamahalaan, ibig sabihin yan public service yan. Sakripisyo yan. Hindi yan pagkakataon para manamantala. Hindi para pagsamantalahan yung ating mga kababayan, no? So ngayon, maraming nagsasabing public service pero actually nga katulad sinasabi natin, lahat pakitang tao na lamang. Ang inuuna yung kanilang sariling yaman, no? So yun ang naging problema. Meron isang movie ako napanood. It's an old movie. I'm not sure kung tugma siya, pero I think it was yung Maggie de la Riva rape story. I think it was a story of a woman who got raped dyan sa mga Forbes ba or Dasma, pero Forbes and Dasma kasi magkadikit lang yan kaya yung demographic nila is the same. Tapos in that same movie, may mga sinasabi na may script doon na sinasabi nung mga nag-iimbestiga na itong mga rapist, hindi lang pala iisa yun na rape, marami na daw na rape. Yun nga lang, hindi lang nare-report kasi yung mga rapist, mga anak ng mga taga Forbes at Dasma na medyo malalakas ang mga pamilya nila sa gobyerno. Kaya talaga ang lakas loob nila man-rape. Doon sa loob ng village mismo, doon yung mga babae dinadala nila doon or siguro yung mga ibang babae doon na hindi naman pa ganong kalakas nung panahon, yun yung mga tina-target nila. Ano mga narinig mo doon sa mga kwentong ganon, Dad? Well, maraming katotohanan yan, no? Katunayan nga yan, nagkaroon ng court case na yan, no? At na-sentensya din, naparusahan din yung ibang kasapi dyan sa mga ganyang pagsasamantala, pagwawala, panggagahasa ng ibang babae, no? Maraming nangyari yan, pero natagalan bago natuloy yan, no? Kasi nga talagang nahirapan din ang ating pamahalaan noon na ipagpatuloy yung trial o yung kaso, no? Kasi nga talagang mai-influensya at makapangyarihan. Palakasan. Mga anak ng mga taong may kapangyarihan at mga may kakayahan sa lipunan. At saka takot yung ating mga kapulisan noon, no? Natugisin sila. Kasi nga takot silang pumasok dun sa subdivision na yun dahil alam nila pagtuntong mo pa lang sa gate, hindi ka na basta papapasukin, napakahigpit, no? Kasi nga talagang yun kumbaga lahat ng kampo ng mga mayayaman, nandun lahat, no? Karamihan. Sabihin na natin, 90%. Mayaman at makapangyarihan. Mayaman at kapangyarihan, kaya takot din ang ating mga kapulisan na tugisin sila. So yun ang nangyayari doon sa sitwasyon na yan. Marami, hindi lang yan kay Maggie de la Riva, marami ring mga kwento na marami na rin nagpapatunay na yan din ang pugad ng mga drug addicts, yung mga gumagamit ng mga illegal na substance, kasi nga mga anak sila ng mga may kapangyarihan at mga may kakayahan, kaya hindi sila nasisawata, hindi sila nahuhuli, no? So these are the realities that are happening in our society right now. Kaya nga nagkakaroon ng negative perception tuloy. Pag sinabi mo taga Forbes Park ka, immediately lang iisipin ng mga tao, saan galing yung yaman mo? But in fairness, meron din naman mga nakatira diyan sa Forbes Park na talagang kinita rin naman nila ng maayos yung kanilang kabuhayan, no? Kaya lang yung mga nauna, at saka yung iba rin na sinuwerte, pinalad, no? Sa kanilang paghahanap buhay o pangangalakal, meron din mga iba. Pero ngayon, sabihin na natin, pwede natin sabihin na siguro humigit kumulang, mahigit kalahati na ang hindi talaga tutugma yung kanilang mga kinikita sa kanilang halaga ng kanilang tinitirhan, no? May iba diyan na multiple pa nga yung mga binibiling bahay at lupa, no? So merong mga iba diyan na meron 5, 3, 2, 10 na bahay diyan, no? So imagine mo kung meron kang 10 bahay diyan, ilang bilyon na yun, 10 bilyon na siguro kaagad yun, no? So ang tanong doon, saan mo kinita yung perang yan? Ngayon, kung mapapatunayan mo o kung hindi ka naman tagapamahalaan at naghahanap buhay ka, hindi ka naman drug lord o hindi ka naman masamang tao, siguro okay yan, respetuhin ka ng tao. Pero kung sabihin mo sa politika galing yan, dati hindi ka naman nakatira diyan at nagsilbi ka sa pamahalaan at pagkatapos magsilbi doon ka na naninirahan, hindi talaga maganda ang tingin o hindi talaga magiging maganda ang paningin ng ating karamihan na kababayan. Yun nga yung hindi naintindihan ng mga karamihan ng mga kababayan natin na minsan may mga concentration of wealth, minsan sa mga taong namumuno. At syempre itong mga taong namumuno, lalo na sa mga taga-probinsya, marami akong mga naririnig na mga taga-probinsya na mga congressman o gobernador o minsan mga senador na base dapat sila sa probinsya, pero doon pala sila nakatira, pero bumoboto sila sa probinsya. Pero hindi ba conflict yun kung saan sila nakatira? Nakatira sila sa Forbes Park, Makati, pero ang nirepresenta nila somewhere in Mindanao, somewhere in the Visayas or Southern Luzon or Northern Luzon, pero nandun sila sa Forbes Park. Ano bang dun, ruling dun, Dad? Is that real representation? Well, kasi ang sa ating batas naman, yung residence naman kasi pwedeng i-establish, depende kung saan, kung may bahay sila doon sa lugar nila at meron silang bahay dito.
Depende kung anong irerehistro nilang legal residence sila. No? Pero sa akin, siguro yung ang ating pinaglalaban na sinusulong ng ating Ilocano Defenders Party List, no? Na dapat ng ating mga kababayan maturuan at maitaas ang antas ng kanilang mga kaalaman para sa ganun matukoy nila kung sino sa mga namumuno at namamahalaan talaga nagbibigay ng tunay na paglilingkod sa ating mga kababayan o ito'y panay peke o huwad lamang na paglilingkod sa ating mga sambayanan. No? So yun ang dapat natin ma-educate at maituro sa ating mga kababayan na kung sila boboto, dapat nilang tingnan yung katauhan ng kanilang pinipili at nang sa ganon hindi mapahamak ang kanilang kinabukasan. Kaya mga kababayan, kung kayo ay boboto every election, dapat i-research nyo yung mga kandidate nyo. Saan ba talaga sila nakatira? Taga Forbes Park ba sila? Dasmariñas ba sila? Taga probinsya nyo ba talaga sila? Taga lugar nyo ba? At kung nandun sila sa Forbes at Dasma, paano sila napunta doon? Kaya napaka-importante ng edukasyon sa Pilipinas. Kasi pag edukado ang taong bayan, mas maintindihan mo na hindi porket, wow, taga Forbes Park siya, mayaman siya, siya yung dapat iboto or siya yung kahanga-hanga. Pero paano kung nakuha niya sa maling paraan yung pagkatira niya sa Forbes Park o sa Dasma? Hindi ba? Hindi yun yung magandang paraan kasi mas hihigupin lalo niya yung mga kayamanan ng inyong probinsya o lugar. Kaya dapat yun yung importante. Kaya edukasyon pa rin ang solusyon sa pag-angat ng bayan. Kasi pag edukado ang taong bayan, mas makakapili sila ng mga tunay na liderato para sa kanilang mga lugar. Kaya yun ang ating pinaglalaban dito sa Ilocano Defenders Party List, edukasyon para sa bayan. Ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga minamahal kong kababayan, ang hangarin namin ay mabigyan ng sapat na kaalaman, karunungan at edukasyon ng bawat mamamayan para sa ganon makapili sila ng tamang mga mamumuno at mamamahala sa lipunan. Dahil wag nating kalilimutan, masasalaula lamang lahat ng inyong kinabukasan kung hindi kayo mamimili ng mga tamang namumuno na hindi kayo pagsasamantalaan at hindi wawalang hiyain ng kabangbayan. Kaya sa aming kasamahan na Ilocano Defenders Party List, ang aming tinutulak at sinusulong ay mga mamumuno at mamamahala na uunahin ang kapakanan ng sambayanan, pangangalagaan ng kinabukasan ng ating mga kabataan at ipaglalaban ang karapatan ng bawat mamamayan. Ako po si Michael Say, inyong dad ng bayan.